Morning mga katig-ab, sa di kita mga nabwa, sa di kita may food trip. Sa na naman ninyo ding anniversary na mitero ninyo na hindi naman talaga pagkaisi pero may nagmamaruno. So kuwan, kita try tayo na pansit inulas ni Rosadi. Pwede ta ba, yakin mo pinagkaiba niya sa ibang pansit inulas ka na mga inulasan sa ending pansit. Ganda mo nga ading diran, ading saran kana buwan mga katig-ab, which is I think is aesthetically pleasing. Apo na nga niyan, nakaabot na kada sa na buhat ha. Kita try tama na pansit inulas ni Rosadi. Amoy na pansit inulas sa liki babat. So sa di nag-serve siya sa pansit inulas. Tapos pwede mong kainin niya kaiba sinapot or biko, which is ita try ta pareho. Okay? And bukod dyan, nag-serve man sila sa pansit na pili na with sabaw. So opo, yun. Kunin mo yun, oh. Parang ka pala nung Lumi pa nga pala sila, oh. Wow. Ito yung Ano ba na yun? Oo. try natin. Pakita mo yung mga prices. Pansit, siyempre. Kita nyo naman yung price, oh. This is so affordable. Pero wala lang, sirang. Kaya saan siya nakatagdag? Ito mga kayang-kaya ng kaya na. Hindi kita may para pipira. Ang Sabaw? good morning. So food trip kita ngayon. Mga katig-ab sa di kita kibabat. Kita try tang ng pansit inulas nira na pinagmamalaki ka na banwan ka ding nabuwa. So papansin ninyo, lakasakto ka na serving ka na pansit inulas nira na istingin tao din. Manse suka. Sabayin tila talaga ka, no? Ka-work ka na serving na sa sigurado na pag nabitin ka migko pa kayo, you want more. Okay. Ano? Yung laman ka kuha niya ka na pansit ng lulas. Ako talaga pangaraw ko na hadi. Na kami butig. Tinaman sa ninyo. Buwantan ng tama natin ko na. Biko. Biko soto. Biko na lang. Baga na matang amo di sub anong bara matang isa yan na pizza. Ang sarap. Kaya so mapait na. Kasi mo na parang tutungay ha. Pero sa doon sa tamis niya, lakas smoky ka na kuha niya pagka bake. Sarap. Kuha na din naman na, try naman na din sinapot na raw na parang laka picture perfect niya. Langga yung pag pag muramas na parang aboy ko na nga niyan kainin. Gusto ko na sanang gibo na argan. Ano plano? Kuha na, di ko mag-describe at yan, parang baga nawa ko la texture ka din kuha na kasi sinapot ng serum. So, sipin nga mag-gastos niyo sa di kulang-kulang 50. Pasok na pasok. Sabi pa kamo. Sali na kamo. Kabed naman ninyo. Kataid na naman kamo anak. Napigpa para matumato sana ninyo ko. Ngayon naman ninyo, pag bigla tumato ninyo ko, hindi ko nagigibon na gustong gibon sa di vlog ko. Ano ko yun? Okay, di paglingawan na. Suspend ko kaninyong tugon mga katik-ab. Pero may kamong di nyo paglingawan ng mga G. Mas lalo na mag-abi-abot akin makabunggo ka mo sa mga di ninyo nababayad mo. Okay, so till next time, I love you all. Keep liking, keep sharing, and subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Bye-bye!